Hi! Welcome to Bunso's Kitchen. Welcome sa Bunso's Kitchen. For today's video, hindi naman tayo magluluto. Mag-review tayo ng hand mixer na nabibili na kilala na hand mixers na pangmasa, which is yung Scarlett na brand. Nabili ko siya for 184 to 185 pesos sa Shopee. With shipping fee is 240 to 250 ata yung price. So ito yung sa Shopee. May bubble wrap siya sa loob, so check natin. Pero dahil prepare niyo yung wipes nyo para safe tayo. Okay, then bubuksan na natin. Sulit kaya itong hand mixer na to kapag madali kaya yung quality niya. So, ito yung maliit siya. So, yung box niya less than siguro mga nasa 10 inches ata to. Yung box niya. Ipapakita ko sa inyo sa video na to kung worth it ba yung binayad natin, kung masyado ba siyang mura para sa presyo niya or madali ba siyang masira. Okay. Ito, yung box niya sira-sira. Medyo okay lang naman, basta importante yung mismong laman sa loob, diba? Okay. Meron siyang dalawang set ng bala. Ito yung pang-whip. Ayan. Mismong pang-whip. Panggawa ng icing or frosting. Tapos ito para sa dough. Ayan, ganun kita nyo. So, let's check. Ayan. So, ito yung palad ko. Ito yung palad ko. So, ayan siya. So, kasi nakilang siya ng palad ko. Hindi siya ganun kabigat. Saktuhan lang. So, try natin siya mamaya. Okay. Yung problema lang is hindi pantay yung loob niya. Kung nakikita nyo. Ayan. Hindi siya gitnang-gitna. Kita nyo ba? So, try natin siyang isindi kung gagana ba ang ating hand mixer. So, itatry din natin siya kung madali ba siyang makapag-whip. Try natin to. Ayan. Okay. Tip ko lang, kahit na anong klaseng mga appliances or parang for hand mixer, mga wait. Hand mixer or yung mga blender, wag nyo sila kaagad na kahit sobrang tibay niyan, mura man o mahal, kaya before nyo sila gamitin, wag nyo silang biglain. Kunwari, number 1 muna kayo, speed number 1. So, hintayin nyo muna siyang mga 1 minute, tapos check nyo yung speed number 2. So, ayan, try natin. Ayan, gumagana sa best. Pero parang medyo mas malikot lang siya. Mas malikot lang siya. Number 2 naman tayo. Kasi ba na siya malikot? Ito mo ba? Parang siya nag-lumigel. Off. Number 3. Number 4. Number 5. So far naman, hindi siya nangangamoy sunog na plastic. Usually na nagiging reviews, diba, is nangangamoy plastic siya. Sa tingin ko kasi, kaya nangangamoy plastic siya kasi nabibigla yung mismong machine niya sa loob. Nabigla baka ni number 7 siya kagad. Kasi ito, may 7 speeds siya. Not bad sa price niya.
So, check natin yung number 7. Tapos may ano siya dito, parang labasan mismo ng init niya. So, hindi siya, medyo safe siyang gamitin. Kasi yung init sa loob, nalalabas niya. Ito yung ito, kung nakikita nyo. So, try natin yung number 7. So, far ngayon ginagamit ko siya. Hindi siya mainit. Sakto lang. Kasi siguro dahil may pinaka-blower siya dito sa loob. Para labasan mismo ng init niya. Not bad sa 180 pesos na or 184 na hand mixer, diba? Kung tatanggalin nyo lang to, press nyo lang tong sa taas. Press. Ayun. Ayun, diba? Tanggal na siya, best. Best. So, ngayon, titestan natin siya. Try natin gumawa ng icing at saka buttercream kung kakayanin ng ating hand mixer. Okay? Wait. Ngayon ko lang napansin. Iba yung item na na-receive ko. Hindi siya scarlet. Ayun, oh. Ganyan lang siya. So, nakakano naman. Pero try pa rin natin kung matibay siya at kung magtatagal siya. Okay? Hinahanap ko yung brand ng scarlet. Wala siya. Nakakasad naman. Pero tignan natin kung masyado ba siya mura sa quality. Nakakasad naman. So, yan. Gagawa ko ngayon ng icing. Try natin kung kaya ba mag-whip ng ano natin. Pero na-disappoint talaga ako. Kala ko scarlet siya. So, nabasa ko din kasi ito sa mga ibang reviews na hindi scarlet siya na-receive nila. Ayan, check na natin. I-separate ko lang yung egg yolk dun sa egg white para makagawa tayo ng icing natin. Tips ko lang rin pala, kapag gusto nyo siyang i-separate sa egg yolk and egg white, mas magandang chilled yung egg. Mas madali siyang i-separate. Mas matigas kasi or mas solid yung yolk compared dun sa room temperature lang na egg. So, separate ko lang siya. So, papakita ko lang sa yung ginagawa ko. Na-separate ko na yung egg yolk sa egg white sa isang mixing bowl. So, good luck sa atin gamit ng mixer na. Yung ginamit ko na ratio is 2 large egg whites, yung kukunin lang natin, and then 1/4 cup of white sugar. So, mix muna natin. Yan. I-beat lang natin hanggang sa medyo matunaw yung white sugar. Ito, mga gantong texture. Wala na ako masyado nakakapa ng sugar sa baba. So, pwede na natin siyang i-boil. Double boil to. So, ayan, nalagay ko na. Ayan. So, yung apoy ko pala is medium fire. Tapos, sinix lang natin na ganyan. Ayan, kapag ganito na yung texture ng ating egg white, pwede natin siyang tanggalin sa ayan, tutry na natin na yung ating mixer kung kaya ba niya kaya ba ng energy niya ating icing. So, try ko na. So, ayan, nakikita naman natin, medyo shiny na yung ating frosting. So, ibig sabihin, at saka hindi na mo, makapit siya, best. Ibig sabihin, pwede na yung ating frosting. We're not bad sa 185 pesos na hand mixer. Sa mga gustong magsimula dyan na konti yung puhunan na gustong mag-bake. Ngayon, transfer ko muna to sa isang plastic para try natin kung maganda ba siya. So, ngayon, first time ko kasi mag-item review. Kinakabahan ako. Akala ko hindi magiging successful yung ating frosting. Pero tingnan nyo. Ayan.
sa camera. Wait lang. Focus. Ayan. O, diba? Perfect. Yung mga mamis dyan, mga kapwa ko, empleyado, na konti lang yung puhunan sa mga gusto mag-practice na mag-bake, or sa mga beginners pa lang siguro na gusto mag-practice na mag-bake. Perfect na perfect sa inyo itong item na to. So, transfer ko na siya sa... Actually, nag-DIY piping bag lang ako. So, yung gagamitin ko na nasa is number 5. Ayan. Kukuha lang ako ng gunting para sa ating DIY na piping bag. Gupitin ko na yung dulo niya dito. Ayan. Ito. Gupit ko lang yung dulo niya dito. Tapos, gagawa lang ako ng maliit na butas. So, ayan, diba? Ayan, pasok ko lang siya dito. Ayan. Maliit na butas lang. Parang hindi siya masyadong masira. Ayan. Kita ba? Kita. Tapos, ayan. Pataas lang na ganyan. So, kuha tayo ng ating matinding frosting. Check natin kung curry balls ba. Uy! Ayun, oh. Ano sasabi nyo, diba? So, gawa pa tayo maliit. Ayan. Look at those. Ayan. Gamit lang yung ating murang hand mixer. Oh, diba? Diba? Not bad. Ang ganda. Using that, ayun, siya maalog. So, maganda yung ating nagamit na mixer. So, bili na kayo, guys. Ayun, hanggang dito na lang yung ating video. So, kung may gusto kayong i-request na ating i-review, o gagawa natin siya ng review or testing, just comment down below para magawa natin siya ng review. Bago nyo siya bilhin, testingin muna natin kung sulit pa. Para sa akin, itong hand mixer na to, sa akin itatanong kung sulit ba. Based sa presyo niya, sulit na siya. So, update ko kayo kung magtatagal siya sa akin. Ito muna yung gagamitin ko sa mga next vlogs natin na paggagawa tayo ng mga chiffon cake para mabigyan ko kayo ng update. So, mag-subscribe na kayo and tap the notification bell. And you can join our group page, which is the Pinoy recipe ni Bunso, and FB page na Bunso's Kitchen din yung name. So, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe and tap the notification bell para lagi kayong updated. Bye-bye!